Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Binunyag ni Zoe lahat ng plano ng tunay niyang ama na si Carlos. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Napaka-intense nga ng mga kaganapan sa abot kamay na pangarap sinisi ni Zoe ang sarili niya sa pagkamatay ni Doc Katie. Dahil daw sa tatay niyang si Doc Carlos ay nawalan siya ng isang taong malapit sa buhay niya. Nadamay daw si Doc Katie sa kasamaan ni Doc Carlos at sa gulo ng pamilya nila. Kaya hindi matanggap ni Zoe ang pagkawala ni Doc Katie. Nakita ni Morgana si Zoe na umiiyak na halos hindi na makaya ang sarili niya walang kamalay-malay si Morgana na sumakabilang buhay na ang inaanak niyang si Doc Katie. Ngunit nang malaman ni Morgana na wala na si Doc Katie ay imbis na magluksa si Morgana ay sinisi niya pa si Doc Katie dahil kumampiraw ito sa mga maling tao. Kaya deserve lang daw ni Doc Katie na mawala sa mundo. Dito nga hindi nagustuhan ni Zoe ang sinabi ni Morgana. Kaya nagalit si Zoe kay Morgana. Wala daw awa si Morgana sa nangyari kay Doc Katie. Kaya iniwan ni Zoe si Morgana at nagpunta si Zoe sa morgue para tignan ang bangkay ni Doc Katie. Pagpasok ni Zoe sa morgue, humagulgol agad si Zoe. Hindi makaya ni Zoe na iniwan na ni Doc Katie ang mundong ibabaw. Hingi ng hingi ng patawad si Zoe sa nangyari dahil hindi daw alam ni Zoe na hantong sa pagkawala ng buhay ni Doc Katie ang ginawa ni Doc Carlos sa kanila. Ganon din nga si Giselle. Nagimbal din si Giselle ng malaman na wala na ang kaibigan nilang si Doc Katie at hindi na kinaya ni Doc Katie ang sinagawang operasyon sa kanya. Kaya labis-labis ang paghiganti ang pagpighati na naramdaman ni Giselle na halos maubusan na ng hininga si Giselle at kinailangan pang dalhin sa emergency room para ma-check ang kalagayan niya. Samantala, nasa peligro ang buhay ni Doc RJ dahil plano ni Doc Carlos na mabura na sa mundo si Doc RJ para mawala na siya sa buhay ni Lynette sinubukan ni Doc Romualdo na pigilan na si Doc Carlos sa mga plano niya dahil booking na siya nila Giselle na nagpapanggap lang siya. Pero walang pakialam si Doc Carlos kung booking na siya o hindi. Basta para kay Doc Carlos ay makapaghiganti siya at mawala sa paningin niya si RJ at makuha na niya si Lynette. Si Doc Carlos naman ang hinihinala nila Giselle na nanghihingi ng ransom money kay RJ. Lingid sa kaalaman nila na si Morgana at si Gilbert ang may ng panghihingi ng pera kay RJ at balak lang nila na lokohin si RJ para kumita sila ng pera kahit wala kailang Morgana si Analin at ginagamit lang ni Morgana at Gilbert ang sitwasyon para kumita sila ng pera. Dahil maliit na halaga lang daw kay RJ ang 10 milyon. Kaya mag-isang mag o aalis si RJ para puntahan si Gilbert at ibigay ang ransom money na hinihingi nito na nagkakahalaga ng 10 milyon. Hindi nga magsasama si RJ na magpunta sa lugar na sinabi ng kausap niya sa cellphone dahil natatakot si RJ na mapahamak ang anak niyang si Analin kung sakaling magsama pa siya ng ibang tao. Kaya sinolo lang ni RJ ang pagpunta sa nasabing lugar. Samantala, gagawin ni Doc Kim ang lahat para mailigtas si Annalyn kahit na nga buhay pa ni Doc Kim ang itaya niya. Dahil naging espesyal na daw si Annalyn kay Doc Kim. Kahit na sandali pa lang sila magkasama ni Annalyn. Kaya kahit ayaw isama ni Doc RJ si Doc Kim, ay gagawa ng paraan si Doc Kim para masundan si RJ. Alang-alang dito kay Annalyn. Sinundan ni Doc Kim si RJ para malaman kung saan magpupunta si RJ para kung sakali na lokohin si RJ nang kikitain niya ay mareresbakan ni Doc Kim si RJ dahil napakadelikado ng gagawin ni RJ. Baka maulit muli ang nangyari nung si Don Pepe naman ang nasa peligro ang buhay at nanghingi sa kanila ng ransom money at niloko sila at kinuha lang ang pera nila. Samantala, sinabi ni Regan kay Josa na wala na si Doc Katie dahil hindi na kinaya ni Doc Katie ang operasyon na ginawa sa kanya. Gulat na gulat si Josa sa nangyari kay Doc Katie. Hindi akalain ni Josa na sa isang iglap lang ay nawalan sila ng kaibigan. Natatakot din sila para sa kalagayan ni Chang Susan. Dahil hanggang ngayon ay nasa ICU pa din si Chang Susan at sinicheck kung ano na ang lagay nito. Samantala, si Lynette ay nananatiling nakakonfine dahil sa nangyari sa kanya. Bago pa makarating sa simbahan para ikasal hindi pa din alam ni Lynette ang nangyari sa anak niyang si Annalyn. Hindi muna nila sinabi kay Lynette kung ano ang nangyari kay Annalyn dahil panigurado na mag-aalala si Lynette sa kalagayan ni Annalyn at kung saan napunta si Annalyn. At baka matagalan pa ang paggaling ni Lynette kapag nalaman niya ang nangyari sa anak niyang si Annalyn. Bumisita naman si Justin sa Apex dahil sa nabalitaan niya na nangyari sa pamilya Tanyag at sa mga nurse at doktor na kasama nila nung araw mismo ng kasalsana ni Lynette at RJ. Nakita agad ni Justin si Morgana sa parking lot. Hinahampas-hampas ni Morgana ang sasakyan niya habang may ibinubulong ito. Kaya agad tinawag ni Justin si Morgana at tinawag pa nga ito ni Justin na Tita Moira. Nagulat at nagalit si Morgana kay Justin dahil baka daw may makarinig kay Justin at mabunyag pa ang sikreto ni Morgana kung sino talaga siya. At baka mabunyag ang tungkol sa pagkatao ni Morgana. Kaya pinatigil niya si Justin sa mga sinasabi nito. Nagtanong si Morgana kung ano ang ginagawa ni Justin sa Apex at bakit bigla na lang dumating si Justin sinabi ni Justin na nabalitaan niya ang gulong nangyari sa pamilya Tanyag at hindi to natuloy ang kasal ni Lynette at RJ nang dahil sa sunog. Tinanong ni Justin kung may kinalaman ba si Morgana sa sunog na nangyari pero tinanggi yon ni Morgana at si Doc Carlos daw ang may pakananang lahat ng yon. Nasasabik na si Doc Carlos sa pagdating ni RJ dahil oras na daw para mawala na si RJ sa mundo dahil matagal na niyang inaantay ang pagkakataon na yun. Maililigtas kaya ni RJ si Annalyn. Ano kaya ang mangyayari sa pagsunod ni Doc Kim kay RJ? Bakit kaya biglang sumulpot si Justin sa Apex? Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa abot kamay na pangarap. Kung gusto niyo pa na mga klasing video, ay mag-subscribe at ilike itong video na to. Maraming salamat po. We got you.